So ngayon magpapalit tayo ng headlight ng TMX 155. So sa pagbabaklas natin ngayon, yung iba hindi ko na ganang papakita. Halimbawa baklas, sa connection na lang tayo mag-focus mamaya. Ngayon ito yung ipapalit natin na headlight. Kasi kung mapapansin nyo, ito luma na siya. Tapos wala na yung original niya na ilaw dyan. So baklasin lang muna natin to. Ngayon, yung mga wire dito, tanggalin muna natin lahat mula sa susian. Tanggalin lang natin lahat ng mga connection muna dito. So madali lang naman magbaklas kasi tanggal-tanggal lang naman to. Lahat ng socket dito, bunutin muna natin. So itong socket na isa, mamaya biglang ulit natin ito mamaya, no? Hindi na natin tatanggalin isa-isa yung mga wire kasi isang socket naman to. So pag binalik natin ito mamaya, sandali lang.
itong apat na wire, ito yung wire ng susian. So apat ito. Ayun, hanapin natin dito yung black na may guhit na white, no? Yung unang ikabit natin. So ito, black na may guhit na white. So yung galing sa susian, kakabit lang natin dito. Yan. So ganyan lang po. Kulay-kulay lang naman po yan, hindi naman mahirap. Kakabit natin dito. Yan, ito sa susian to. No, apat. So black white to, black na may guhit na white. Sunod natin pula. So ayan, pula. Papunta yan ng battery, tapos papunta man ng susian itong dulo. Yan. So okay na, pula. Sunod, itim. Itim. O ito. So itong itim, hanapin din natin yung kulay itim na wire dito na dun sa isang bugkos na wire. So dito makikita nyo naman yan, may itim na wire yan. So yan, papunta ng susian yung nasa kaliwang kamay ko. Ayan. Tapos sunod natin yung ito, yung green wire. Itong green wire sa susian yan. So ito yung green. Pasok lang din natin. Color coding lang naman yan, kulay-kulay lang. So yan, ground yan ng susian. Yan. Ngayon itong headlight, meron yan tatlong wire. Yan, green, tapos blue, saka puti. So ito yung switch ng susian dito sa kamay. Ito yung mga wire nya. So hanapin nyo lang din yung kulay kakulay-kulay nya. So blue sa blue, so puti sa puti, tapos green, ground. So itong yellow, mayroon din kayo makikitang yellow dun sa may wire nang galing sa switch. Hanapin nyo lang yung mga kakulay nya. Ay mo. Meron? Oo, meron. Ay. Bumba mo, bumba mo. Ihay mo. Ay na yun eh. Ilaw mo. Yun, bumba. Okay. So sa signal light, ganun lang din, kulay-kulay lang, gumagana na siya. So ganun lang po.